guys, so Dr. Ronnie, this is Larissa Garcia, and I have here Ma'am Luisa. Ma'am, konting ano lang, background with regards po sa inyo, para lang maano. Who is Ma'am Luisa? Isa pong, sabihin na nating people servant. Meaning, I've been in the profession po for more than 42 years. Mm-hmm. And I have been in love with the profession. Mm-hmm. Kaya, kumbaga no, being a PMAPer now, serving PMAP, na ilang dekada na rin, no, bilang volunteer. It's giving back to the profession who's been kind to me. Okay. Ma'am, kunting ano lang, para lang sa kalaman ng lahat, ano po bang ginagawa ng PMAP? Marami po, pero ang pinaka main focus namin, ma'am, ay to develop people. Mm-hmm. People development po ang strength ng PMAP. Okay. So, we started as Personnel Management Association of the Philippines, and after 50 years nung sinelebrate po namin yung 50th anniversary namin, we evolved into People Management Association of the Philippines. Bakit? This time, hindi lang yung mga HR practitioner, kundi lahat ng disiplina po ngayon. Whether you're in finance, whether you're in operations, well, kasama ka ba? So, humahawa ka ng tao, nagmamanage ka ng tao, you're welcome. Ma'am, so far po, ilan na po ang mga members natin? If you have a ballpark lang na... A strong 1,800 corporate members. Okay. And we have 29 chapters all over the country. So nationwide tayo, ma'am? Yes, ma'am. Genuine National Organization po ang PMAP. Okay. Ma'am, sa ngayon po ba, so naka 50 years na tayo, this upcoming 2019, ano-ano po ba yung mga naka-line up natin? Actually, ma'am, we're turning 63 by October. Oh, 63. Yes, ma'am. Ayoko na itanong ko ilang taon na ako. Sabi pinatawa. Mukhang hindi pa ako pinapanganak. Matanda lang sa akin ng isang taon ng PMAP. Yes. So, ma'am, this 2019, ano po yung mga naka-line up natin na events para naman po matugunan yung mga pangangailangan or para po madagdagan yung kaalaman ng mga ating mga HR practitioner or companies? Ang forthcoming po namin na activity ay this coming July 17 to 19. Ito po kasi yung aming talagang pinakamalaking gatherings ng mga people managers. Okay. Ma'am, kailan po at saan po ito mangyayari? Ito po ay gagawin namin sa beautiful city of Cebu. This coming July 17 to 19. Okay. Opo. So, ma'am, sa ngayon po, ilan na po yung ating mga naka-register magsisipag? Meron na po kaming last count po namin is 1,100 plus. Kami lang. Still counting pa po. Still counting. Opo. So, ma'am, kailan po yung, ano po yung maximum na pwede nyo pong i-accept dun sa gathering? Kami naman, ma'am, is 1,300 okay. to 1,500. Marami-rami naman din po. Opo. Kasi ang hindi po namin kwentado dito, mga rehistrado lang po yun. Rehistrado. Wala po yung walk-in. Ayun, yun po yung itatanong ko. So, dun po sa araw na yun, pwede pa rin pong mag-walk-in. Opo. Everybody's welcome po. Ito naman po, ma'am. Alam ko, meron po ba itong fee? Kumbaga. Oh yes, ma'am. Meron po siya. Pero ang kapalit naman po nito, ang katumbas nito, ay napakaraming kaalaman. Ang kagandahan po kasi ng aming annual conference, every year yan, nag-i-improve din kami dahil nag-change, di ba, ma'am? Yes, ma'am. Kasi po, kailangan updated kami. Okay. At ang mga speakers namin, ma'am, hindi lang po mga practitioners dito sa atin, sa Metro Manila o sa mga iba-ibang lugar ng Pilipinas, okay. Kundi nag-invite din po tayo ng mga foreign speakers, not to mention the names na muna, because for confirmation. Yes, actually, confirm na sila, ma'am. Confirm na pala. Ang ano lang po natin dito, para tayo ba ay umaangat bilang bansa at tayo ba ay nagiging competitive in terms ng mga programa inaalay natin sa mga ating mga empleyado. Kaya we learn from these people coming from abroad, but at the same time, ma'am, surely they will also learn from us.
Opo. Opo. So, kaya benchmarking yan, ma'am. Doon sa mga nagsisimula pa lamang po, sinasabi natin na mga bagong players sa industriya na tinatawag namin, ma'am, oh, ito yung mga baby. Ako, baby. Oh, yan yung mga baby. Oh, yes, ma'am, no? Yun yung makakapili sila kung anong programa ang talagang magagamit nila sa kanilang organisasyon. Kung medium ka, you've been there for quite some time, ano ba yung para umangat ka? At dun sa mga malalaki, ma'am, benchmarking na yan. Kaya nga meron tayong in-invite na mga pang-international. So, ilang days po ito? So, kada araw po, 3 days? Tatlong araw, ma'am. Tatlong araw niya, iba-iba ang inyong matututunan. Iba-iba, ma'am. Iba. Meron po kaming 6 na plenary sessions and supported by more than 30 breakup sessions. Kaya makakapili ka, ma'am. Ano ba yung gusto mo? Yung mga pocket na gusto mo tutukan talaga. At isang maganda pa, ma'am, na offering namin this year ay yung aming mentoring cafe. Ay, maganda yon. Alam mo, ma'am, may one-on-one. At mahal yun, guys. So, ito yung pagkakataon ninyo na magkaroon ng ganitong experience. And, ma'am, kasama ang na yun sa buong fee, ha? Yes, ma'am, ang uupo doon na magme-mentor ay yung mga seasoned HR practitioner, mga past presidents namin. Ay, social ka na nun. At saka yung maraming mga seasoned HR practitioners na mag-o-offer ng kanilang tigi isang oras para nang sa ganun may one-on-one mentoring. So, yun nga. Napakaganda po. Ang ganda nito, guys. Huwag yun ang palambasin. Pero just in case, lang, itatanong ko lang ulit kay ma'am. Ma'am, kung sakali lang, gusto nilang humabol, gusto nilang mag-register, saan po ba maaari? Sa website lang ng PIMA po. So, you check lang www.pimap.org.ph. Yes. Okay. So, yun nga, guys, sa inyo, para lumawak inyong kaalaman, practitioner, businessman. Imagine, may mentoring na, may, kumbaga, may class panel na, may whatever na nandoon na lahat. So, ito na po yung pagkakataon ninyo upang palawakin inyong kaalaman. Once again, do join the PIMAP 2019 this coming July 17 to 19 sa Cebu. Kumasyal na rin. Waterfront. Oh, yes, ma'am. Magpa-extend na ng isang araw. Para makapamasyal. Makapag-shopping. Para makapag-masyal shopping experience Cebu and at the same time, gain a lot of learning. So, yun nga, ma'am. Totoo po yun. Thank you po. Ma'am, thank you so much. Thank you po. Bye-bye.